Outside. At tinira inabot ngayon. Ano sasabihin nyo? Bakit mo tinira? Sabi niya. Ayan, Salazar. Ang galing mo. Salazar RM. Wale. Nabola. Kibet. Ayun. Isip 2 points. Arrivo ni Angles. Angles ang model na nawa ni Alterado. Paso. Gagate. Tumira isip 2 points. Ito sumira na mula. Nawa ni Salega. Salega paso. Sabi wala na uni. Tapek isip 2 points. Ibabal. Aberte Gremokto saber. Aberte Binale. Isip 2 points. Alterado. Sabi tayo na ko ni Andres. Aberte sa model isip 2 points. Pasto, Gagante pasto, Salega sa gilid, Isinong Cross, Ibabaw la Bella, Tornawan is Salega, pasto, Jero Angite, Isinong Cross, Ibabaw, tas 15 to shoot, Abella, dumidiskarde na bola ng waring Tomei, pasto Alterado, wala na rin ni Salega, wala pa rin nawa ni Kibet, pasto, Angles Calzati si 2 points. That's 2 minutes exactly. Last 10 seconds. Dasar na lang ang inyong maririnig. Dasar na lang. Wala nang oras. Lance, tumira Balbog na waning Mustan. Easy to prize. Ano ba sa Kristan? Angles tumira Paul. Plaza basket. Nagdawarang bola. Pasto Gagante, pasto Mustan. Easy to prize. Ilabas ka na Mustan. 27, tumira, tumasok. Noriega, Paul, Osman ng bola, binigay kay Alvarez. To Angles, easy, 2 points. Lamelo Dong, nakagawa ni Angles, easy 2 points. 28, right? Dedo lang, nakagaw, easy 2 points. 24-35. Gagante. Pumasok. 37-24. Ayan, shoutout sa mga dumadaan. Ayan, content. Wala na, dati yun. Ayan, wala nang tulak dito. Ayan, Silva, pumasok. Wala yun ang oras. Ayun, pagkakataon mo, hindi ko. Ante, ayan, namara ka na, 40-20. Real, gaagawan. Ayun o. Agerte, galing na diskarte mo, idol. Makabitin. Nakakuha ni Gagante, Pasto Alterado. Galing na straight na yan. Wala pa rin, nakakuha ni Manatag. Pumasok. Nakakuha ni Manatag, hindi pumasok yung green red. Salatingga, multi-lay up. Pumasok. Avelia. Binigay kay Angeles, nakangiti. Nakangiti talaga. Pero nakakuha ni Avelia. Pumasok, ang ganda nun. Nakaluot, hindi ko naman sinasadya. Hindi ko naman sinasadya. Kaya talaga. Ayan, Avelia to Avelia. Pumasok. 30. Nakagiti naman ang si Angeles. Kala talaga
side. Manatad to Melodon, pumasok. Oras natin. 2 minutes. Saka kaisip. Pumasok na. 51-39. Ang galing mo, Macario. Number 15 pag na. Sa lengga na ako ang bola. Number 1. Kumilis ka ate. Sinudo mo lang yung bola. Ayan. Pumasok. 41-55. Hindi na makababa. Bumaba na, nakakapul pa rin. Pumasok. Nakakuha ni Alterado. Fake. Manatad. Easy. 2 points. Takot katapigan. Alterado. Binigay kay Manatad. Easy. 2 points. Baka nakamiti na naman si Toteng. Nakatumasok. Na-rebound ni Salengga. Salengga 2J. Ay! Naku! Nakakuha. Easy lay up. Mamaya. Ayan. Binigay kay Alterado. Ayun, natakik. Nakita to. Hindi ka pwede dyan, JR. Sigurado. 47-59. 12 bandamang. 48 side. Salengga, tumira ng 3. Salengga. 1, 2, 3. Napunta kay JR. JR to Alterado. Hindi pumasok. Manatad. Ang galing mo. Wala. Inabot ka. Sandamakdak. Hindi ka nadala. Ay, ganito lang gagawin. Sabi ni Alterado, ganito lang gagawin mo. Ayan, sige nga. Binigay kayo ang Angeles. Angeles, dumidiskarte. Nakangiti. Mukhang papasok na naman. Pag nakangiti si Angeles, dos. Pangalawa, hindi pumasok. RM. Grabe ka, RM. Mukhang pinapakitaan mo yung nakagulay dilaw dyan. Grabe ka, RM. Baka mamaya. Sasabihin ni Papi, may maghugas ka nga ng pinggan. Maghugas ka nga ng pinggan. Ang galing mo. Aberte, galing mo mga idol. Yes, 52. Gagante. Binigay kay Lamelo doon. Ayan. Pumasok. Galing mo. Alvarez. Si Abella yun ah. Ang galing mo idol. Ang galing mo idol. Papa, autograph ako sa'yo mamaya. Macario, Benira, wala. Lamelo doon. Ayaw pangawat si Lamelo doon. Oras natin, 1 minute 24 seconds. Galing mo, Kidip. Ayun, ganun pasahan. 58-74 seconds. Takbo mo yaman. 15 seconds. 10 seconds. Ayan, congratulations sa 48 side. Maraming salamat sa inyo, Team Brothers.